Mindanao. Alright, second session po dito sa Barangay Ambutal, pero Amputang. Gila. Para mama ba yan? Ito ka, ito gimla. Gila! Ayan, gila. Kagaling na ng mga tarong. Kinso. Dumiretso dito sa Ambutal. Kagaling na sa mga tarong. Dumiretso dito sa Ambutal. Ambutal Kalasyaw. Okay, wala na alaman din ka wala. Magalo. Tinay, malaki. Ka, bala mo atan, iba mo kami. Bamba na may salito. Pagkamdi mo na eh. Alim mo may jet cellphone ka eh, alim mo. Diyan. Ya, o ba na may salito, barkadan. Mabitan, ya. Nulog tayo may salita. Kene. Ayan. Tawa ko yan. Ano ka para mo tara, paano babangat sa mali mo ang gapit na gawin pila ta kay. Irong ka kari. Wala. Sige, aga. Sige. Ngagat ka ta bayaran ta kay 1 million. Ngam. At tatamang gatwan. Juara 5. Lisag mo naman. Magugo yun. Isang palikin sulat yan. Oo, ninam kinso. Tumaboy ka man. Ang tataboy ah. Pero may ano masyado. Dali, ulit. At makapista. Sir. Ayusin mo muna. Sir, bitawan mo lang sa kanya. Yes, sir. Bumba ng baba. Nala! Nala! Tama mo, sir. Tama mo. Na! Yan mo na kami dyan. Danyan no resiga. Bisa kayo panimam. Sa mga kapulisan siya, natigaw mo boy. Nagsawa ka balos na ito. Nagsawa ka. Ta! So, taboy ka man. Ang tataboy ah. Yay! Bak niya marada mo! Eh, barang mo! Puro ninam! Nayota ka ng kalbo. Gagawa mo ha? Gagawa mo eh. Tinangkisaw ka nala. Mama! Lesag mo yung kinso. Nang kukutak ay mo. Natapak barkada. Tumatibagat si Kano. Mga sibod. Sa ipati si Moses. Mapapabiyat. Kano, bubiyaran tanong. Pero wala, mo masyado ito talak. Basta stay lang. Ay, doon po na-skip. Ang kikinok na yung lalong kapalat. Ah, tibay man. Para turay ito araw. Makinot. Pinasa ka din ka. Kasi mahirap na laki. May kabunod ko. Ang kinok na eh. Nabagot kasi. Kikinok ni Kuya rin. Baka magpingas daw. Timothy pa to. Tan. So, May nawala yan. Frankie, silos ka? Saan naman Ano kasi sunod? Hindi ko dinagyan ng ano, pinalo ko na sa kulungan. Sinalo. Kailangan. Sinalo lang mo sa babay pag-istag na saro, kung masyado matabaw. ewan mo na. Ano mo na, alright guys. Nakailog. Hoy, video ka, video. Aparan, picture. Video ni. Taka na. Uy! Ano pala ya? Iyak ba? Paano ka magpa-video eh? Sana, video mo yung barkadam. Yun guys, yun guys, pagkatapos what's up, ng vlog? mga tarong, dumiretso kami dito sa Kalasyaw Ambutal para mag-shoot. Pinamahan ko si Mark Lucas Fernandez. Ayan guys, so what's up? Tuloy na tuloy kahit pagod. Ayan, kita nyo naman kung gaano tayo ka-legit. Hindi lang sa stud, pati sa pag-shoot. Ayan, sinamahan po natin si Mark. Hala. Biljan, mali mo po yung ano natin ngayon. Yung sinut natin. Ayan guys, oh. Ikot mo naman, boy. Ikot eh. Nalakbas ah. Nalinda ko ito. Tama ba naman, tampay na ako mo. Ay! Alright guys, lock and load. Picture. Di man kaya. Picture. Oy, boy na picture kang go. Kenzo! Alright. Sana all.